Terminal 3 and we are 3 hours early. Pupunta tayo sa Siargao. Ito yung pangarap na lakwatsa ni Joanne ng 6 years na. 6 years in the making. Ang scheduled flight namin actually ay 9 PM pa. Mula sa Ilocos hanggang dito sa Naiya Airport ay more than 8 hours na bus ride. Ipagod na din pero syempre wala yan kumpara sa aming excitement. Lahat later. First time namin magkasama lilipat ng gabi at first time namin masisilayan ng animoy nag-aalab na Maynila. Ika nga ni John ay parang city of fire mula sa itaas. Nandito kami ngayon sa Mactan, Cebu Airport. And we are too early. Ngayon ay 11 PM. Ang aming flight papuntang Siargao ay 5 AM. Kaya sabi ng guard, pwede daw dito magyaka-yaka. Ito lang yung nag-iisang bukas na kainan. Ngayong 12 o'clock na ating gabi. Wow, the price. Wala yatang masyadong flights kapag ganitong oras, George. Kaya ilan-ilan lang ang mga tao. Bakit ba? Meron kaming 6 hours na layover dito sa Cebu. Dahil ito ang mas mura na flight option instead of direct flight from Manila to Siargao. At kapag may hinihintay ka, ay talaga namang parang ang bagal ng oras. Pero dumating din ang 5 AM. Kami ay nakasakay na sa plane papuntang Siargao. Ambo and Joanne Ruiz, touchdown Siargao. Touchdown! I am happy. I am excited. So dito na part kapag ikaw ay mag-rent ng motorcycle. So meron na yata kaming motor. 3 days? 3 days. Thank you, kuya. At ang saya ni Inday. Napapractice ko ng Cebuano ko. Salamat kayo, kuya. Kinakabahan ako sa helmet namin. Welcome to Siargao! Woohoo! Kapansin-pansin agad ang dami ng mga puno ng nyug. Ito yung pinakamarami na nakita yata namin. Maliban dun sa Bicol. Ang mga bahay ay maliliit din at madalas ay gawa sa plywood. Well, at least dito sa daanan nila. At kami ay inulanan sa daan. At dahil ang damit namin ay wash and wear, kailangan namin magpahinga. Sarado pa sa Pure Gold kasi ngayon ay 7:30 pa lang. Pero mabuti na may ganito dito. Tara na, Captain America. Basa! At yun na nga't bumuhos ng mas malakas pa ang ulan. Ganito yata dito sa isla, bigla-bigla na lang naulan. At diyang napasko sa video, purok. At nandito na tayo sa GL, ang General Luna. Ito ang sentro ng turismo ayon sa mga internet sources natin. Walang ibang unang gagawin kundi kumain. Dito kami sa Cibol Bar. Ito talaga ang plano. Instead na sundin ang mga vlogs and vlogs, ay magtatanong-tanong tayo sa mga taga rito kung ano-ano ang pwedeng gawin sa maganda nilang isla. Salamat kay Kuya na talaga namang masayahin magbigay ng direksyon at mga informations. Lalo kami na-excite. Yan yung kay Rambo. I'm so hungry. Aday ka. Masarap ang pagkain nila dito sa Sibol. Pero syempre, first day pa lang kaya tipid-tipid din. Meron pa silang
Doggy, doggy. Hey! And off we went according sa direksyon ni Kuya kanina. Masarap magmotor dito at actually maraming nagmumotor talaga. And as usual, masaya kami na mag-explore on our own. Kagaya ng tulay na to, maluwag sa dibdib makita ang kalawakan ng dagat mula rito. Lately, nalaman namin na sa tuwing afternoon daw ay madalas maraming nag-i-skate or tumatambay lang dito. Welcome to Siargao, your serving capital in the Philippines. Medyo nakaramdam na ako ng sakit ng ulo, siguro dahil kulang ako sa tulog. Nakita namin itong magandang spot na to. Private yung lugar pero mukhang welcome naman kami dito. After ng pagpapahinga sa tanghali at kaunting pagpapalipas ng sakit ng ulo, nandito kami sa La Mesa Cafe. Kung saan napaka-airy ng paligid, maganda rin yung mga kulay. Maganda at mukhang masarap ang food. Attracting yung mga nasa menu nila. Yung mga cafe at mga store ay magkakaharap lang. Few hours of being here, napansin ko na maraming mga scramblers, mga custom build scramblers. Tapos meron na kami nakitang dalawang classic tricycles din na Almost kagaya ng sa amin. pares ng kulay almost. Basta same yung taste. Maganda tingnan ng mga scramblers na may mga surfboard rack. Tapos yung vibe dito so far, sa lumipas na few hours na we are here, parang chill naman. At least itong General Luna, napaka visible ng mga scooters kasi maraming scooters for rent. Mura lang kasi ang scooter dito. 400 a day. Ikaw na bahala sa gasolina. Hindi na rin masama para sa mobility, di ba? So, Nakakapunta ka kung saan mo gusto, kailan mo gusto. kanina, meron kaming nadaanan na tulay, isang mahaba at isang maiksi. At ako personally, nagustuhan ko yung scenery, lagpas ng Cloud9. Coconut trees. Maraming coconut trees. Meron ako kaming isang spot under the coconut trees. Tapos kita yung green na dagat. So we stay there ng mga 2 hours, nag-rest lang, nagpalipas ng pagod at sakit ng ulo. And now we're back. Gusto ko dito, darling, yung mga itsura ng mga kainan. Alam mo yung parang pinag-isipan talaga. Hindi lang karinderya. Maganda siya tingnan, kahit hindi mo pa alam yung food. Parang may same sila ng spirit ng La Union, may ganun. ng Robistondo. Tapos exciting na magkakain kasi ang daming mga food na hindi mo alam yung pangalan pero mukhang masarap, parang surprise us, parang ganon siya. Ako personally, kaya gusto ko pumunta dito kasi parang meron akong nasi-sense na culture vibe na meron dito. At so far na ano mo yan, nafe-feel mo yan. Nafe-feel ko siya. So parang kahit hindi pa ako gumawa ng kahit ano, parang dito pa lang, pasyal-pasyal, kain-kain, parang happy na ako. At syempre sa tingin ko mas maganda yung lugar na to sa gabi kasi yung mga lights, tapos hindi mainit. Another thing pala na napansin ko, maraming mga stray dogs pero love sila ng mga tao. Kumusta? Naiiyak ako sa Ang sarap, no? Grabe. Kami dyan sa akin, parang curry na hindi. Gano'n pala ka yung kakayanan ng food na magpaiyak sa'yo. Walang biro. Ito yung unang pagkakataon yata na parang naiiyak ako or maiiyak ako sa sarap ng kinakain ko. Hindi joke, hindi dahil mahal siya, kundi literal na ang sarap niya talaga. Kumusta? Nakakaiyak ba? Bakit gano'n? Hindi ako nag-exaggerate. Gano'n. Meron siyang lansa na masarap. At yung lansang hindi ako nagreklamo. Lansahan niyo pa, please.
And just across sa kainan na to ay isang tattoo shop, ang Rad Tattoo. As is na yan siguro. Ang chill lang ng vibe dito. Tapos ang babait naman ng mga tattoo artists. Obvious na passionate sila sa kanilang ginagawa. Okay nga. Tulad ng mga. Is it? So, this is mine. Meron akong bangka. Kasi lumaki ako na yung aking pastime. Bangka, nagbabangka-bangka everyday. Ayan. Dapat merong katig yan, pero okay na lang yan. Kasi minsan din naman akong sumakay sa walang katig. Kuya, ano mong pangalan, kuya? Noy. Noy. Salamat kay Kuya Noy. Hindi ako nasaktan. Ang pinatattoo ko naman sa akin ay bike pedals. Inspired ito sa band tattoo ng Party Face. Minsan kasi parang inaano ng yung balat ba? Oo. Di ba pag may sugat ka, inaano mo sa dagat na ayaw siya. Lilinis. Bigyan kami ng itinerary, land tour. Pagkatapos ito, bye doggy dogs. Hindi siya masakit. Konti lang talaga kumpara sa naunang dalawa. Pero dahil manipis lang, 3 beses siya inulit. Sa akin din. Rad tattoos. Mahapon na rin, kaya naghanap kami ni Joanne ng pag-i-stayan. Ang idea talaga ay mag-camping. Parang sakto yung lugar na to. Sana successful. Or sana walang magalit. Ganda ng katahimikan dito. May nagka-kitesurfing dito. Look at that. Ang nice naman ng beach nila. Ito yung hanap ko na beach, darling. Ito. Oo. Hey, doggy dogs. Sinikap namin na matulog sa lugar na to, pero hindi talaga kaya. Medyo malamok and we're not at ease. Naghanap kami ng matutulugan. Sinilip namin doon banda sa sikat na Cloud9. At hanggang sa dulo pa. Balik-balik kami sa kahabaan ng kalsada na to sa GL. Grabe, buhay na buhay ang komersya at maraming mga happening sa gabi. Ang saya lang na nasa gitna kami ng lahat ng to. Mga low-lighted pero alive na cafes and restaurants, mga lokal at foreign na mga bisita, mga musika sa mga kainan, nakakatuwa lang. Hanggang sa nakakita kami ng foreign nang nasa 1-3 yata daily. Situated dito sa kahabaan lang ng main kalsada ng GL. Pero pagod na para videohan pa. Bukas naman ulit.